Ako, 75 lang. Wala man tayong master. Master of kulukuha. Inom pati, Wala ako. Wala akong kaya ng ibang mga presidente na cum laude, summa cum laude. Ako, since kindergarten hanggang College of Law, 75 lang. Totoo yan. Hindi man ako bright. Ordinaryo lang ako para sa inyo. I'm just an ordinary. Hindi ako mautak, ganon. 75 lang. Kasi yung nanay ko, sabi niya, Rodrigo, ano ba ito? Hindi na ba ito Sabi ko, kung mag-77 ako bukas, anuhin ko man yung 76 pati 77, na kailangan ko 75 malang. Bakit ako magpahirap yung 1995? Sus, Ginoo. Wala ka ng panahon niya maglaro. 75. Tapos 75. Sa bagay, 7 years ako sa high school. Pero, dandahan lang. Wala namang sabi madalian eh. Sana kung may first place, kung sino mauna doon mag-graduate sa high school. Yan si Dominguez. Kababata ko yung classmate ko pa. Kindergarten kami, valedictorian. Pag-graduate niyan sa Magna yan, cum laude. Bright talaga yan. Ngayon, finance ko. Ito si Defense Secretary, valedictorian yan. Dito, taga rito yan eh. Dito banda sa Pikit. Taga Pikit yan. Delphin, doon sana. Pero Ilocano, lahat yan sila, puro either cum laude, magna cum laude. Ako, wala lang, ordinaryo. Pero ngayon, cabinet meeting kami, magtingin ako sa kanila, puro magna cum laude, kaya nito, mga master of laws. Cabinet member man ito sila. Tapos mag-discuss na kami. Mag-argue na. Tingin lang ako sa kanila. Tangin na yan. Ako lang man dito ang wala talagang sigurong na pagyabang sa aking ama pati ina. Itong mga to, tingin ako sa kanila mga bright. Pero pati yung mga military lahat, ito, mga commander, army. Pero, natanong ko, ano nga ito? Dito yung 75, yun ang amo nila. Kaya itong mga utusan na, gawain mo yan doon. Ikaw, doon, linisin mo yung beach. So, kung yung anak mo, puro 75, hayaan mo. Kung gusto niya magpasyal, tapos another year na, hayaan mo. Kaya na maging presidente, valedictorian, wala yan.